We remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang GMA Regional TV Live. Happy holidays mga kapuso! Welcome sa inyong paborito ng morning program, GMA Regional TV Live. Ako inyong kapuso, Nico Sereno. Merry Christmas, Partner Cecil. Merry Christmas, Partner Nico. And Merry Christmas sa tanan na itong mga kapuso nga nangandam na sa umaabot nga kapaskuhan. Ako inyong kapuso, Cecil Quibod Castro. Butaga partner lang kita dalit sa atong mga kapuso na nagtanaw diha. Usa ka Pinay nurse ato ni siyang ila-ilaho, nag-trending ni siya karong bag-o partner. Gumikan sa iyang pagpasigarbo, pagpakita sa iyang maanindot kay nga talento dito sa Italia. Pagkanindot dream come true gayud ka na ha. Nakaabot ka ditong dapitas kalibutan. Daghan ang napabilib sa iyang talent. Yes, and naghisgot man siya tagkanta karon mga kapuso di gayud na mawa usab ilabi na basta Christmas parisa nato ang pag-awit. O pagkaon usab kay di kumpleto ang ato ang Christmas celebration. Busa atong hinabion kining usa ka chef sa usa ka sikat nga hotel dinhi sa Subo aron mohisgot sa mahinungdanon sa mga Filipino traditional food panahon sa Pasko. Og samtang laing kapuso singer na usab ang atong hinabion pampag good vibes kanato ning kabuntagon pinaagi sa iyang bag-ong kanta. Samtang nihigayuna sa mga nangita og bag-ong recipe alang sa ilang barkada pamilya, labi na nga nagkaduol ang Pasko, doon may ikadalit ka na yung mga kapuso nga cooking segment. Yan ang pinaagi ng mga parte sa itong programa, i-share na mo kanyang kapuso, mga putahe nga suwak sa panglasa o dali na gid kaayong himuon, tara atong tanawon, kining Thai chicken curry, gikan kang chef kusinero. Lagi, maka-extra rice na po tayo, Nix. Basta Thai food, di ba? Lagi. Oo, parisan yun nagdaghagan po. Mga kapuso, nato diha nga gusto kayo nga mo share sa ilang gipasigarbo nga recipe, i-post palihog sa inyong FB account ang proseso. Sa pagluto ni inigamita ang hashtag GMA Regional TV Live, inguman hashtag Lami Siya Express. Sa kahigayunan nga kamunasab ang mapakita na mo sa telebisyon. Og ning higayuna, ato na mahinabi mga kapuso sa BizTalk, kapuso singer Princess Velasco. Makijam ta karong buntaga, kauban ang usa sa mga talented singer and composer sa GMA Music. Og sayran ta ang istorya behind her wedding song. We have this morning kapuso artist Princess Velasco. Mayong buntag, maupay nga aga, Princess. Mayong pagbalik sa programa GMA Regional TV Live. We miss you na. Kumusta ka na, Princess? Pakibati naman sa mga viewers natin. Mayong buntag sa ating mga kapuso at maupay nga aga sa ating mga warena kapuso. I'm so happy to be back here, of course. Thank you so much for having me. Every time you guest sa programa namin, we can't help but notice your very light aura and of course the good vibes that you bring, Princess. And Princess, since Christmas season is fast approaching, can you please sing for us a line or two sa Christmas song mo na The Newborn King? Oh yeah, sure. Let us rejoice and let us sing to greet the Lord, the newborn King. Let us rejoice and let us sing to greet the Lord, the newborn King. Ayan, mas lalong gumanda talaga ang aming umaga, Princess. And we're all very curious, where do you get the inspiration sa paglikha ng mga magagandang awitin? Mula ba ito sa mga experiences? You know what, the few songs I have written so far, yes, it's based on my personal experiences. But the song that I just sang, yung The Newborn King, was actually written by my father. It was 60 years ago na. So it's just, it's a Christmas, so it's about for the birth of Jesus, the reason for the season. And for sure, isa sa mga most memorable moments sa buhay mo ay noong nag-compose ang husband mo na si Mark Herbert ng isang kanta during your wedding reception. Can you take us back to that moment, Princess? You know what, when I was recording that song, just recently, a few months ago, talagang it really took me back to that moment na una ko siyang narinig during our wedding reception. That was December 28, 2013. So, isipin niyo mag-8 years ago na yun, diba? But, you know what, I got teary-eyed. Actually, umiyak ako when I first heard it kasi it was a surprise as well. And, kasi it's the story of our love. At ngayon, hindi lang verse at chorus ang mapapakinggan namin dahil ginawa mo na talaga itong isang kanta entitled Ang Ating Pag-ibig. What made you decide, Princess, to finish the song? During this time nga na pandemic and syempre matagal din tayo na lockdown, for me, it's such a blessing to have little children in the house kasi, you know what, the days go by so fast kasi ang saya, magulo na masaya, and the house is so noisy every day, and you know, it's like the kind of noise that I will miss when they grow up. So of course, as a mother, and both of us as parents, we love our children, diba? Lahat naman ng parents makakarelate dyan, and you know what, we do whatever we can to keep them safe, to keep them happy, and I'm just so blessed to have children who are, you know, mababait, makulit pero mababait, ganyan. And of course, we won't end this interview without hearing you sing para sa ating mga kapuso this morning. Can you sing with us a few lines para sa mga kapusong Bisaya natin? Ang ating pag-ibig, inukit ng tadhana't ng langit. Hindi po mapapatid sa mga kumbig di nakit. And finally, ano naman ang advance Christmas message mo para sa ating mga kapuso? Sa ating mga kapuso sa Central and Eastern Visayas, you know what? This Christmas is another pandemic Christmas, but slowly we are getting back to normal. Yeah, we have to adapt to the times. But of course, despite everything, tuloy pa rin ang Pasko. Christmas is still here. And don't forget the reason for the season, of course, is Jesus Christ. And of course, share the love and share our blessings to those who need them the most. So stay safe and advance Merry Christmas po sa inyong lahat. Advance Merry Christmas din sa iyo, Princess, at sa buong pamilya mo. Thank you so much. And that was Kapuso Artist Princess Velasco. Huwag mo balik pa mga Kapuso ang GMA Regional TV Live. Kini ang GMA Regional TV Live. Usa si Jenica sa mga Pinay nurse nga nilangyaw sa nasod sa Italia alang sa kaugmaon sa iyang pamilya. Og sa iyang paglangyaw, wa niya gikalimtan ang paggamit sa iyang talento sama sa iyang pagkanta sa usa sa mga sikat nga dalan sa Italia. Gumikan ini, daghan ang nahingangha sa iyang tingog hangtod nga nag-trending siya sa social media. O karong buntaga, makijam kita kauban si Jenica Duran, dinilang sa GMA Regional TV Live. Og maila-ila nato siya karong buntaga sa spotlight, makapuso kay daghan kayo siyang napabilib dito sa Italia si Jenica Duran. Maayong buntag, Ma'am Jenica. Welcome sa GMA Regional TV Live. Kumusta dyan sa Italy, Ma'am? Maayong buntag po sa inyong tanan. Hello po sa ating mga taga-subaybay. Saan po kayo banda sa Italy, Ma'am Jenica? Ngayon po, nandito po ako sa Alba, Italy. Balikan natin itong talento mo sa pagkanta, Miss Jenica. Ano ito? Kanino mo ito namana o may nagturo sa iyo? Self-study lang ba ito? At sinong influences mo sa iyong talent? Naku, siguro po itong talent ko sa pagkanta na hasa sa pagkanta ko sa banyo. Simula maliit po ako at siguro po sabi nila nasa lahi daw dahil yung father ng aking lola, kilala siya bilang apong awit na naghaharana noong panahong... And of course, nakita namin yung video na ikaw ay kumakanta dyan sa Italy, sa parke. Ba't mo naisipan ito, ma'am? And what motivated you, Ma'am Jenica, to do this? Yung pong pagkanta ko dito sa mga street sa Italy, actually, isa lang po siyang pangarap na kasama siya talaga sa bucket list ko sa aking buhay, ayan, na ma-experience yung kumanta sa kalsada. At bakit sa kalsada? Dahil alam ko po sa streets, nandun yung ibang storya ng buhay ng mga tao, lalo na dito sa Italy. Gusto ko pong ma-experience yung bagay na yun at sa tulong po ng isang kaibigan na natawagan itong isang kilalang street artist dito sa Italy, ayan, natupad po, nabigyan ng katuparan ang aking pangarap. Kumusta po experience, Ma'am Jenica? Grabe po, grabe. Hindi ko in-expect yung pagtanggap ng mga tao dito sa akin, sa boses ko. Sabi ko nga noon na kahit walang makinig, kahit walang manood, kahit walang huminto, okay na ako basta matupad ko yung isa sa mga bucket list ko. How was it like na nakagain agad ng media attention din? Ay, grabe. Sobrang overwhelmed po ako at hindi ko po in-expect talaga na ganito yung mga sunod-sunod na mangyayari at sabi ko nga, to God be the glory. Ma'am Jenica, matanong lang namin, you were staying here in the Philippines, you already had a stable job here, pero ano pong reason ba't nag-migrate kayo dyan sa Italia? Ang pagkakaiba ng Pinas at dyan sa ibang bansa? Ayan, so sa atin po sa Pilipinas, isa po akong registered nurse at 4 years po akong nagtrabaho sa at isang major decision po yung ginawa ko sa aking buhay na lumipad papuntang Italy dahil bukod sa pangarap kong ma-experience ang street singing, isa po sa pinakapangarap ko ang makasama ko po ang buo kong family na nandito po sa Italy. Malapit ng Pasko, Ma'am Jenica, pwede bang manghingi ng sample sa iyo ngayon? Pasko na naman, ngunit wala ka pa, hanggang kailan kaya ako maghihintay sa'yo? Bakit ba naman kailangang lumisan pa? Ang tanging hangad ko lang ay makapiling ka. Sana ngayong Pasko ay maalala mo pa rin ako. Hinahanap-hanap pag-ibig mo. At kahit wala ka na, nangangarap at umaasa pa rin ako. Muling makita ka at makasama ka sa araw ng Pasko. Anong mamimiss mo sa Paskong Pinoy? 3 years na po ako dito ngayon sa Italy. So, pangatlong Pasko na wala ako dyan sa Pilipinas. Siyempre po, ang unang-unang namimiss ko po ay yung spirit ng Pasko sa atin na sama-sama ang pamilya at yung bibingka, puto bombong, mga simbang gabi. Ayan, yan po talaga ang nakakamiss. Just in closing, Miss Jenica, mensahe nyo sa mga viewers natin this morning. Ayan, para po sa ating mga viewers this morning, gusto ko pong i-share sa inyo to na huwag niyong kalilimutan na wala pong imposible sa mga nangangarap. At magdasal lang at always stay positive and share happiness to everyone. Ayan, thank you so much po. Wow, thank you so much for joining us this morning and of course, sharing your talent sa ating mga kapuso. Gikan sa Italian, nurse siya mga kapuso, babysitter of course, street performer, Jenica Duran. Thank you, Miss Jenica. Ingat ka dyan. Thank you so much po. God bless everyone. Thank you, Sir Nico. Salamat. Salamat po. Bumalik pa, mga kapuso. Tutok lang. Kini ang GMA Regional TV Live. Usang pagkaon sa mga makapahiusa ka nato mga Pilipino, panahon ni adunay okasyon. Sama na lang sa Pasko. Kitang mga Pinoy mahilig mo kaon, labi na sa mga naandan nato nga Filipino traditional food sama sa lumpia, lechon manok, lechon baboy, pansit ug uban pa. Bisan ug moadto pa kita sa laing nasod, mao gyud ang mga pagkaon nga atong pangitaon. Karong buntaga, tuduan kita ni Chef Apolinario Navarro sa usa ka recipe nga atong lutoon para sumaabot nga Pasko o kun unsa pod ka mahinungdanon sa mga Filipino traditional food labi na nining panahona. Dinilang sa GMA Regional TV Live. Makauban nato karong buntaga, Chef Apolinario Paul Navarro. Good morning, Chef Paul. Kumusta? Welcome sa GMA Regional TV Live. Mayong buntag, Sir Nico, mayong opay sa tanang mga televiewers nato sa GMA Regional TV Live. Salamat kayo. Salamat kayo, Chef, sa pag-uba na mo og maupay na aga alang sa mga nagtanaw nato dito sa Eastern Visayas. Chef, we learn nga usa ka sa gipasigarbo ng mga chef sa usa sa labing dakong hotel dinhi sa ato. Tungod kay hapit naman ang Pasko, kumusta man inyong mga preparations diha sa hotel? Karon sa amo sa hotel nag ready na sad mi sa amo ang traditional food para sa ato ang Christmas buffet sa para pod sa ato ang coming Christmas New Year, sir. Kumusta di ay ang inyong karera atong grabe pa gyud ang pandemya nga atong nasinati? Katuy na to nga time, sir, sa pandemic usa gyud mi sa naapektuhan kay wala mi kuan ba kanang limited lang ang guest, tapos ang lockdown lisod kay paglakaw-lakaw na to kay limited lang gyud ang tao nga makalakaw atong mga panahon na. Pero karon kumusta naman, sir? Hinahinay na ba? Karon mga kuana, sir, okay na. Nakaluag-luag na kami ron sa ato ang pangliuk-liuk diri sa hotel kay okay naman. Chef, mamahimo ba karong buntaga hatagan minimo og sample sa usa ka traditional Filipino Christmas dish, Chef? Akong gihimo karon, sir, is kanang sa Filipino dish, traditional Filipino dish nato, dili ginamawa ang ato ang kanang fried lumpia, sir, kay mura ra ginagmay atong madali-dali sa atong bulsa. Unsa may nakapalami, nakapatalagsaon sa mga Pinoy nga pagkaon kumpara sa kani mga international nga mga dish, Chef? Ato agyong tagaan siya kanang time nga kani ato ning lamion kay kanang mao gini paborito ni sa ato apang mga katigulangan, mao gini ilang na nasunod nato ba. So mao na sa nay atong na tradisyon nga mahimo nato nga karon nga umabot nga Pasko, sir. Agig hinapos sa may mensahe nga buot imong ipaabot sa mga nagtan-aw nato urong butaga. Isip chef ka magsugod jud ta sa pinaka ubos nga kuan posisyon, hantod nga mo level up ang imong posisyon kay makita mong good sad pod na nga kanang kuan ang imong mga imong gipanghimo nga ni level up na sad. So diha na sad mo kuan nga ang makita sa imong mga head na wow kanang kuan na ni siya, ato na ni siyang i-level o kuan kanang selbi ato ning i-level iyang ranggo. All right, daghan kay salamat sa pag-uban kanamo karong buntaga, chef, og ang hinaot may nga pairagyon lawas ninyo diha kay ubay-ubay ra bagyod ang inyong serbisyuhan labi na rong nagsingabot ang Pasko mga kapuso. Nakauban nato Chef Apolinario Paul Navarro. Daghan kay salamat, chef. Sige, salamat, sir. Bye-bye. Thank you. Sa Biz Talk rumbutaga nakauban nato recording artist nga si Princess Velasco nga mipadungog kanato sa usa ka memorable kay nga awit nga gi-compose mismo sa iyang bana ug atong madunggan pinaagi sa GMA Music. Samtang nakauban sab nato rong buntaga Jenica Duran. Pinay ni siya nga nagtrabaho karon dito sa Italia nga migamit sab sa iyang talento sa musika aron pag-entertain sa mga tao sa lain-lain nga mga plaza o mga public places dito sa Italia. Sa katapusan, naila-ila nato Chef Apolinario Navarro sa usa ka dakong hotel dinhi sa Sugbo ug misaysay siyang kasinatian giunsa niya pagkabot sa iyang mga accomplishments ug unsa sab ang iyang preparahon ug unsay himalitan kaayo ning nagsingabot nga Pasko. Itila kasi mana pa man panmaayong karon palang partner ato ng pangandaman preparahon sa atong plano for Christmas, diba? Yes, of course, gawa sa mga regalo o sa pagkaon nga ato ang andamon this Christmas. Angay usab nga andamon usab nato ang ato ang kaugalingon sa pagpasalamat o pagdawat pa sa dugang mga grasya, diba ni? Course, mas memorable na siya kung kauban atong pamilya. Oh yes. Usa mga kapuso, aniya kami ibilin nga pabaon alang kaninyong tanan gikan ni Pope Francis. God never gives someone a gift they are not capable of receiving. If he gives us the gift of Christmas, it is because we all have the ability to understand and receive it. Mga kapuso, sa mga gusto nga mo preview nimong episode, please visit our official website www.gmaregionaltv.com. O bisitaha sa among official YouTube channel, GMA Regional TV. Please click subscribe. Daghan kaayong salamat, kapuso, sa inyong padayon nga pag-uban kanamo. Let's celebrate Christmas every day din hilang mga kapuso sa inyong kapare sa pamahaw matag-adlaw ang GMA Regional TV Live. That in all things God may be glorified. Stay strong, stay safe, stay healthy, kapuso. Trabaho na siya.